Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang kolatita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo, Colantits. Ako po ito si Brandon. Ito na yung part 2 ng aking katas kahapon po. Balikan ko lang po yung mga nangyari. Hiniwalayan po ako ni Kim dahil nga po nabasa niya ang GC namin. Sinabi ng tropa, Pre, balita ko kinain mo raw. hindi po yun totoo, Colantits. Pero ano ba talaga yon? Samgyup lang po yun. Pero ayaw po maniwala sa akin ni Kim. At dahil dun, mas lalo kong nalulung sa alak at sa sugal. Umabot na sa punto na nanay ko na po ang sumusundo sa akin para umuwi lang ng bahay. At doon po ko natauhan, Colantits. Pilit kong binago ang aking sarili at naghanap ako ng maayos na trabaho. Unti-unti kong binawi ang tiwala sa akin ni Kim. Nagkabalikan po kami. Pero parang hindi masyadong na-highlight kasi nga po malungkot po siya dahil lumulubha yung sakit ng tatay niya. At para daw makahinga-hinga siya, niyaya niya akong mag-Ilocos kami sa aming 10th anniversary. At dito na, tuluyang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Rin na ako, hindi ko kayang tumawa sa mga joke mo ngayon. Naintindihan ko naman eh. Pero sige, try mo ulit mag-joke. Isang joke. Dali, try ko. Dapat yung hindi ko na alam kasi alam mo na yung ibang joke mo eh. Nila, alam ko joke mataba gusto yung mo? utak mo. Pero dali. Ikaw, mag-joke ka. Hindi rin gumagana yung utak ko ngayon eh kasi nag-aalala ako Eh sa iyo diba, eh. kailangan mo kong pasayahin kasi nga si Papa eh. Kaya nga kita niyaya dito. Isang joke lang. Ano ba? Pick up line na lang. Oh, sige, pick up line.
Wala pa nga, natatawa na ako. Ganyan kakalakas sa akin. Game. Nasa tabing dagat tayo sa Sige. Ah, Hinaan mo yung dagat. ayan. Dito tayo banda. Tahong ka ba? Tahong ba ako? Bakit? Brandon na, kakagagawa mo Hindi na nga lang ako mapipick up line. Tahong ako. Oh, tahong ka. Pahigop, Tahong ako. pahigop. Bastos kasi. Hindi naman yung basta tahong eh. Hinihigop ba ang tahong? Dinidilaan. Okay. Kim talaga. Hindi ako natawa. Okay, ako na lang. Sige nga, ikaw. Dali. Alam mo, sana ketchup na lang ako. Ketchup, bakit? Para isawsaw mo yung hotdog mo sa mas napatawa pa kita kaysa sa akin. Brandon, sinasabi ko sa iyo, ayusin mo na ha. Hindi porke nagkabalikan tayo, gagawin mo to lagi sa akin. Last warning na yan, pag ginawa mo pa ulit yung kung sino-sino kinakain mo. Alam mo, ang hilig mo talaga sa mga kain-kain, pati yung pick-up line mo, tahong. Tapos yung tropa mo, yung chinat sa'yo, pre, balita ko kinain mo raw. Ano ba yung mga pinagkakakain mo na yan? Pwede ba una natin ulit? Tapos na yun eh. Wala Last naman na yan Pag hindi na talaga kita babalikan, last chance mo na. Maawa ka naman sa akin, ang dami ko nang dinadala, pati kay Papa. Ay, naiyak ko na. Iyakapin na kita. Papa eh. Imaginin mo, nakasampung taon na rin pala tayo. Malalagpasan din natin ito lahat. 10 taon baka niloloko mo ang kalate Wala. Kantumango. 1/4 lang. Ay, Brandon! ay, pinapatawa lang kita. Gagaling din yung papa mo. Tiwala ka lang. Dasalan tayo. Hindi, tsaka nandito lang naman ako sa'yo. Stress na ako, tsaka lungkot na ako, pati yung buong pamilya. Sobrang lungkot sa bahay. Nandito lang ako para sa'yo, okay? Mahal naman kita. Mahal naman din kita. Last Aray, mo na yun Paulit-ulit Pag ikaw may kinain na naman na iba. Wala. Brandon, kilala kita, yung bigote mo, kilalang kilala ko Inahit yan. ko na nga, oh. Hindi porke inahit, nagbago na, hindi na babaero. Wala yun sa ganon. Wala nga. Ginagamit mo yan sa iba. Niluloko lang tayo ng tropa ko. Ano lang yun? Katuwaan. Ba't ka kasi nambasa ng GC ng mga lalaki? Tingnan mo, kung hindi ka takot mabasa, bakit sinasabi mo na ba't nagbasa ako? GC lang Ano yun. ba nga yung topic na yun? Yung sino ba yung kinain mo? Ano ba? Tapos na tayo doon paulit-ulit. Ikaw pa yung galit Hindi, ka na. Ihag na kita. Basta nandito lang ako. Ang galala. May something ka talaga. Tapos iiyak. Ikaw din. Basta, mahal kita. Makalipas po ang halos 2 buwan. Hindi ko. Hindi ko. Papa. Papa! Papa! Ano na kami? Paano na kami, Papa? Ang hirap-hirap. Daya mo! Papa! Tara na.
Isa po yun sa pinakamabigat na yugto ng buhay ni Kim Colentits. At kasama na rin po ako doon. Kaya di ko po siya pinabayaan. Matapos po ang mapait na karanasan na yon, may dumating po na bagong pag-asa. Congrats! Ito yung result ng inyong ano po. Dok, bakit mo ka na congrats? Ayan. Dok, ano po? Ano? Kamusta po? 6 weeks preggy! 6 weeks na po? Yes! Congratulations! Thank you, Doc. Alam mo, ang galing talagang kumain ni Brandon. Alam niyo po, minahuli ako sa chat niyan dati. Kahit pa ganyan-ganyan yan. Minahuli ako sa chat. Sabi ng tropa niya, pre, balita ko kinain mo raw. Tapos ngayon, ayan na po, buntis na ako. Pero pinatawad ko na po siya, Doc. Kinain niya lang yun. At least hindi, di ba? Kasi kung hindi So, yung kinain... naniniwala ka din, Doc? Tingin mo? Kung hindi yung kinain, yun yung nabuntis. Tingin mo, may kinain? Basta hindi lang mag-tell. Mga bigotilyo. Tingin mo, Doc, babaero? Ano ba? Tama na. Ano ba? Basta masaya na tayo. May baby na tayo. Doc, punta ka ha. Ha? Punta ka. Close tayo. Ay! Sige. Congrats. Thank you, Doc. Thank you. Ikaw talaga. Pag ganyan-ganyan ka lang, pero... Ano na naman? Kalipas po ang isang taon. May the power be seen in me. And I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Mahal, kiss daw. Mahal, I love you. Father, thank you po. Father, hindi ka kasama sa sa bilang sa catering ha. Huwag ka na pumunta, Father ha. Okay lang. Hindi ka kasama. Di ba may kasal ka pa, Father? Last na kinasal ko, naghiwalay din sila eh. Sige, kayo rin. Iba kami. The joke lang. Iba. May share po Father, sana ako sa mga tao dito sa... Ano yun? Ano yun? Dito na sa akin, huwag na doon. Ikumpisal mo sa akin. Dati po nauli ko yan, sabi ng tropa niya. Pre, balita ko kinain mo raw. Agoy, Noy! Ano po sa tingin niyo yun? Hanggang ngayon po, hinahanap ko yung Kaya ba na sagot malusog niyo. siya? Ano? Mahilig siya kumain. Tingin niyo po, Pero at least 0 calories yun. tingin niyo po, may kinain siya na iba, Father. Man. Hindi ko yung makalimutan kasi. Ay, Basic! dahil doon naghiwalay tayo, hindi ko yung makalimutan. Father, sana makalimutan ko na yun. Ano bang prayer para makalimot? Ay, pray over kita para makalimutan sige, mo na sige. siya, ha? Onod, bokog, onod. Makalimutan mo na yan. Okay. Alin po yung makakalimutan ko? Yung kinain niya. Ano ba, mahal? Masaya na tayo. Kasal na tayo. Naalala ko dahil kay Father eh. Ayaw mo na kiss na. Father, ikaw may kasalanan. Naalala ko tuloy. Sinayaw mo na. Mahal na mahal kita, Kim. Ayoko may buni, Father. Love you. Love you. We'll walk a while. Nakasal na po kami ni Kim Colentits at biniyayaan na kami ng anak. At kahit papano po, dahil nagbago na po ako,
may dumating po na blessing sa amin. At yung blessing na po na yun, ginamit po namin para makapag-enroll ulit si Kim. At na matapos niya yung isang subject na yun, nag-review agad siya para sa nursing board exam. At sa awa ng Diyos, 1 take lang po, pumasa siya. Anak, 'di ba? Si Mama, 'di ba? Pasado, ganun ka rin dapat paglaki mo, pag big girl ka na, ha? Opo, Papa. Ang galing-galing talaga ni Mama. Papa, may tanong ako. Ano yung kinain mo raw? Pati ba naman sa'yo, na? Papa, ano yung Nakarating na rin kinain mo yun. raw? Wala akong kinain, anak. Dati, bakit kayo naghiwalay ni Mama nung bata pa kayo? Bata ka pa, dapat di ka Ano masyadong po yung straight magsalita. Ano po yung nasa chat nyo na pare balita ako kinain mo raw? Ano po yun? Wala, ano lang yun, biro-biro lang yung mga Jack. ninong mo yun, mga ninong mo na yun eh. Ayan, Papa, ang galing ni Mama, nakapasa sa board exam. sana paglaki mo, ganyan ka rin, ha? Mahal, Paano pag nanlalaki ako? huwag mong gayahin yung tita mo. Sinasabi ko lang, ipasa mo yun kung may exams man. Opo. Okay? Pero susunod po ba tayo kay Mama? Oo naman. Di ba magka-Canada na si Mama? Mm-mm. Jinjin, ikaw talaga ang daldal mo. Ang dami mo ng kwento sa papa mo. Ako naman. Papa, paano? Basta kunin ko kayo magnegosyo ka dito. Ha? Okay ba sa yung negosyo na yun? Oo. Masaya ka na ba dun? Kasi ako gusto kong mag-print ng mga t-shirt. Kasi yung creativity ko gusto ko O yun ilabas nga eh. Yung mga kalokohan mo, ipasok mo dun. Pati yung mga kinain mo dati. Pwede ba ilagay? Oo. Pre, Pag masarap kainin mo. Oo. O yun. Kakainin kita, mga ganun. Pag kinain kita, akin ka. Ganun. Mga ganun. Pwede ba yun? Papa, kunin ko kayo ni Jinjin ha. Magpakabait ka dito. Yung anak mo, nakatingin na sa atin as example. Oo naman. Hindi matagal. Promise, hindi magtatagal. Magsama-sama din tayo para sa kinabukasan natin to. Huwag ka nalang tumuloy. Okay naman tayo dito. May mga hospital naman dito. Mag-aaral na yung anak natin eh. Alam mo na mas walang pag-asa yung mga nurse dito sa Pilipinas. Alam mo naman yun. Hirap-hirap eh. Basta, Susunod laban ha. kami, ha? Kunin mo kami, ha? Huwag ka magka-crush ng Love Radio DJ ah. Ha? Kung sino-sino kinakrush mo dyan. Wala naman akong baby. Tinatawag mong babe. Wala ko ibang baby. Ikaw lang. Mahal Ayusin kita. mo. I love you. Love you. Mag-ingat ka doon, ha? Metro's #1 Love Radio. Basic!